Hello guys! Welcome back to my channel. So for this video guys is pupunta po tayo sa shop. Malapit lang dito sa amin kasi yung motor ko po is kailangan na po na i-change yung bearing niya sa back sa wheels, sa ligid sa back ng motor ko. So kailangan po talaga na ito lang masasabi ko no, na pag meron po tayong defecto or damage yung ating motor, kailangan is kailangan po natin na palitan or ayusin, baka mas malala yung damage. So kailangan po talaga natin na i-repair po natin sa shop sa motor. So ito po yung motor ko na palagi kong ginagamit patungo dun sa farm araw-araw po, at saka kung meron akong vlog na pupuntahan, ito po yung gagamitin ko. So kailangan na para mas safety po tayo, kailangan i-check natin yun kung ano yung mga damage sa ating motor po. Ayan o, so pupunta na po tayo dun sa shop kasi ipaayos ko po itong motor ko. Yan po yung importante, na pag may damage yung motor mo, kailangan is i-repair mo agad, baka malala yan or mas marami pang damage na paparating, kaya kailangan na i-repair po natin yan o, yung motor ko. So ayan guys, pupunta na po tayo. Stipot lang po kayo dyan. Let's go!
tapos na po tayo dun sa kakarating ko lang galing dun sa shop. So okay na po yung ating motor. Yan ang lagi kong service patungo sa trabaho. So i-check natin. Yan, so ninoon ko na po yung susi. Yan. Yan.
So yan guys, okay na po siya. Wala na pong damage. Yan o. Magaling po kasi yun na anong tawag din? Shop. So yan guys, maraming salamat sa panonood at saka keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Bye bye.